Hello guys! Welcome to my channel! So, ang ipapakita ko po sa inyo ngayon ay ang aking hair routine. So, ito po yung aking hair. Actually, bagong kulay lang siya kasi may mga white hair na ako. Pero, kinulayan ko na siya. Hindi kasi, kailangan kasing itago yung mga, alam mo na, mga sikreto natin, mga sumpa-sumpa dyan. Kaya, ngayon, dahil sa palagi ako nagkukulay ng hair, ang ginagawa kong routine, hindi naman totally everyday, minsan thrice a week or twice a week. Itong ginagawa ko para magstay healthy looking yung aking hair, shiny, yung root ng hair ko, maging strong. And syempre, dahil gusto ko mabilis humaba ang buhok ko, ito ang aking ginagamit. Meron akong Vatica black seeds. Maganda yon kasi mabango siya, tsaka pampastrong ng hair. Actually, ubos na yon. Ito yon, yung Vatica black seeds. Yan. So, ito, empty bottle to ng aking nagamit na hair serum. Bali, hindi lang isa. Paghahalo-haluin ko siya. Ito yung almond. Yan. Almond oil. At tsaka castor oil. Yan po. Ito po yung mga the best for hair. Yan, mga the best for hair para mag-strong, fast growth, at syempre, para shiny. So, ito po ang ginagawa ko. Ngayon, dito ako sa empty bottle. Yan. Pagsasama-samahin ko siya. Ayan ang aking castor oil para sa hair. Sa Pilipinas, kahit coconut oil, pwede na. Lalo na yung sarili natin gawa. Ayan. Mas madami ang almond oil kaysa sa castor oil. Actually, gusto ko itong bottle nito kasi pinapump mo lang siya. Ipapump mo lang. At least nakakontrol mo yung oil na ginagamit. Hindi siya ganun yan. Tsaka mo siya mix. Mix. Ay! Tumalsik. Ayan. Tumalsik tuloy. Ang paglagay ng oil is, so ayan o, nakikita niyo, konti lang. Diba? Nakakontrol ko siya. Hindi siya yung gano'n pa lang. Hindi kagaya na, pag ibubuhos mo, hanggang sa nabuhos mo na lahat yung ganyan. Noona ko kasi, muna, sa, yan, ganito. Actually, kasi dito dry na itong buhok ko kasi, yan, nag-bleach kasi ako dati. Actually, ang haba nito dati hanggang tanto siya. Malapit na siya sa pet ko. Ngayon pinaputulan ko dahil na-addict ako sa kulay. Iba-iba ako ng kulay, blonde. Pinixing ako hanggang dito. So, naku, grabe. Nalis ko yung long hair ko. Kaya naman, eto, nagtataga uli ako mag-alaga para maging mabilis na ang aking hair. Ayan. Lagyan mo siya kung saan yung meron. Kailangan mong lagyan yung dry na dry. Bango pala. Mabango. Gusto ko yung Vatica's black seeds. Ayan. Alam niyo ba guys, ang tagal ko ulit pinahaba. Hinintay ang buko kasi sobrang dry na siya. Supply mo siya. Hindi mo siya sa root. Supply mo siya. Kasi para nagsasirculate yung dugo natin dito sa ating hulog. Parang dali siya. Parang namamassage mo siya. So guys, maganda yung ganitong supply. Kasi hindi siya yung maliliit. Para hindi naman sobrang, kasi kapag kakada supply mo, nag-iinit yung hair. So nakakasira din ng buhok. Ngayon, ito gamitin niya kasi parang nakaka-massage na siya. Oo, di ba? Ayan. May isa pa. Ngayon, maglalagay naman tayo sa root. Dapat pag naglagay ka sa root,
i-massage mo siya. Kailangan mo rin siya i-massage. Para madaling humaba yung hair mo. Ganito ang gawin mo. Yan. Para yung hair mo isa madali din mag-grow. Yan guys. Kailangan mo siyang i-massage. Yan. Massage mo siya ng ganyan. Para maging mas healthy at mabilis humaba ang hair. Sa mga gustong madaling humaba ang hair, yun yung mga tips na kailangan mong gawin. After that, kaya mo lang muna siya ng mga 5 minutes or 10 minutes bago ka maligo. Pagka nagra-rush hour ka, pwede na yung 5 minutes. O kung ayaw mo naman agad ng pagkising mo, magaganito ka. Pwede sa gabi, bago ka matulog. Sa mga mahilig magpahaba ng buhok or maging maganda ang buhok, yan po yung aking mga tips. So, ayan guys. Thank you sa lahat.